Tangkan ko na. Ayun. Malaki talaga to. Medyo malaki to kasi ano siya. Ang lunog yan. Malakas kumain rin. Ang kakawati dito. Doon ako kumuha. Tama to sa camping natin. Halo, uy, naglag. Ano? Ano? Tama na yan. Tama na yan. Hindi ko lang ito lalagay. Yun o. Kain lang kayo. Maraming damo rito. Kain ka lang ha, huwag kang lalabas. Yung isa po ito, hinali ko kasi matapang ito eh. Buntis. Halo. Kain lang. Malinamnam, di ba? Yung lunob yan. Pagkaon kanting diri batag ay mo kau. Halo. Bismillah. Baik. Magagala ha. Kinakagat nila rito. Hindi ka. Ay, sugat ng ano. Magagat ng bayawak yan eh. Sampung kilo kaya kinakain niya. Kaya busin, buntis eh. Bukod dyan pinamiller yung tapos siya na pigs. Alas 12 tsaka alas 3. Kain siya ng pigs. Alas 3 tulog.
lagi yun. Halo. Ikaw. Ha? Bakit busog ka na? Ha? Pahay ka doon. Busog na ata to. Kain ka lang dyan. Pagkabusog ka, marami dyan. Maraming dahon dito. Langka muna kayo. Bukas kakawatin na naman. Dami niya, no? Tayo sa mga ko. Yes. Sigatin mo. Halo boy. Penggirin tuh. Kambing kumakain ng buko. Tara, dunya sa kambingan. Dunya sa kambingan. Miss Dunya, halo. Kasi yung late. Hindi niya kinain. Ayan.